puno tayo na refrigerator. Electrolux, hindi siya lumalamig, hindi makapag-yelo. So, tignan natin kung ano magiging problema. Multi-fresh inverter. Siya na Electrolux indoor switch. Pag ngayon nang bukas ng pinto ng ref, hindi siya nakalapat, may tumutunog yan, may marinig ang tunog, nanawag siya na sarado niyo ako, ilapat niyo ako, parang ganun. Kaya pag naiwan mo, may tumutunog ka marinig, para siyang alarm. Yung gumagana kasi yung blower niya. Ito, pagkabukas doon, mamatay yung blower mo. Pagbukas ang pinto, mamatay yung blower. Pag pinindot mo to, sarado yung pinto, gagana yung blower. So, check natin itong door switch. Lagyan natin ng test pads itong kabilang terminal. So, meron siyang continuity. So, ibig sabihin, buo siya. Gumagana. Pero kung gusto mo kasigurado, pwede natin tatanggalin natin yung wire para ma-check natin siya lalo. Mas mabuti. Ito, tanggalin natin yung wire. Meron na siyang contact. Kaya pag pinindot natin, nawawala yung contact. Pag binuksan, kasi pag bukas yan, nagana yung ilaw ng ref mo. Kaya pag sinarado mo yung pinto ng ref mo, patay yung ilaw. Pag binuksan, lumayo yung isa. Meron. Pag sinarado, wala. Pag binuksan, meron. So, okay siya. Sige naman natin yung iba. Babalik ko lang ito rito. Ito naman yung kakalasin natin sa evaporator. Check natin yung blower. Okay. Ito, may basag na rin siya rito. Manipis lang kasi ito. Basag na siya. Wala naman siyang problema yun dyan. Basta nakasarado yung nasisil pa siya ng gasket. Wala sisingaw na lamig. So, natanggalan natin yung takip. Ito yung kanyang blower, accumulator, tapos heater, yung itim na yan, heater yan. Tapos ito yung wiring. So, isasaksak natin siya, tingnan natin kung gagana ba yung blower. Gumagana yung blower, ayan o, start na siya mag-blower. Ito yung pipe niya.
dati kasi meron pang mga copper tube, copper na evaporator tube. Ngayon lahat to aluminum. So obserbahan pa natin siya ngayon. Kasi natin to, tingnan natin kung anong problema dito kasi medyo matagal din siya na maandar yung blower sa loob. Palarambigin na lang yun tapos baka mawawala ano na lang, hihinto yung pan. So check natin dito sa loob yung nag-CCTV dito, check natin. Adjust natin, tingnan natin kung hindi nahihinto yung kanyang blower. Kasi dito nakabit yung blower. Okay, balikan natin mamaya ito. Tingnan natin at kung nahihinto ulit yung kanyang blower. Nagkakarga tayo ng gas. Bali ang gas nito is R600A. Konting-konti lang ang laman niya, 45 grams lang yung pinakakarga niya. Tapos natin magkarga, obserbahan pa ulit. Siya. Dahan-dahan lang natin kinakargahan ng refrigerator kasi ano to hindi katulad ng aircon, pwede mabilis itong pagkarga ng freon sa refrigerator, hindi pwedeng paspasan. Obserbahan pa ito pagkatapos. Okay. Dire-diretso na siyang mandar, hindi na siya namamatay. Kakarga pa tayo, dahan-dahan lang
silipin natin yung evaporator. Ayan o. Usok na yung lamig niya. Diba? Nakita o. Tapos itong nilagay ko, medyo yelo na yung ilalim. Obserbahan pa natin siya. Hanggang bukas pa yan. Talagang mag-yelo siya magdamag. Pero okay na siya. Ayan. Ano siya? Usok na siya sa lamig. Ganito, hindi ko alam kung ito yung technique talaga, kung sabi natin technique kung ano, kasi kanina naglolo ko siya nang hindi ko nilalagay itong kanyang pinaka drain pan, tapos namamatay. So ang ginawa ko, isa pang ginawa ko, nilagyan ko siya ng tubig, nalubog yung kanyang pipe, yung condenser pipe yan. Okay na yung kanyang aking pagkakarga. Dire-diretso na. Iniwanan ko siya kanina, kala ko pagbalik ko patay na. Hindi na siya ulit maandar, pero ito, maandar pa siya makikita dumating. So obserbahan pa natin ito bukas kung mag-i-yelo ba talaga. Mesa, para hindi ako mahirapan dumukot dito sa may compressor. Natin itong harapan para makita nyo yung harapan. Two-door, no pros, electric fresh inverter, gawa ng electronics. Agad ang sa atin yelo na siya. Ang ganda ng pagkaka-yelo niya. May ulo, parang ulap na yung sa loob. Yung sabihin, ang ganda yung bagay yung pag-ano yung yelo niya. Ayan. Kasi meron nag-yelo na clear siya, so hindi maganda yun. Ito, parang may ulap na yung sa loob. Sabihin maganda yung kanyang yellow na nabuo. Okay na tayo. Kaya ang gano'n natin yung manipod gauge. Tapos na tayo magkarga. Observa naman tayo maghapon. Okay pa rin yung yellow na hanggang mamaya. Kung hindi siya maglolo ko. Guys, thank you for watching, and like, comment, and subscribe to my channel, Perry Pelizardo. Thank you, and God bless to all. Bye bye.